Hello guys! Welcome to my vlog! So guys, ipapakita ko sa inyo guys yung aking nabili na equipment para sa vlogger at YouTubers na tulad ko. So guys, ipapakita ko sa inyo. So, tuturo ko sa inyo kung paano siya gamitin, paano siya ibubuuhin, di ba? So ngayon guys, kayo pa muna makakakita ng aking binili. So, ito po. Mura lang po siya. Mabibili nyo lang po siyang mura. Yan. Professional condenser microphone. So, ito po siya. Isang set na po siya. Pag nabili nyo, mura lang. So, open ko guys sa inyo. Wow. Nakita nyo guys? Ayan po guys yan. No? Nabili ko siya. Kompleto na po siya. May 3 USB. May isa pang ganito, may microphone. Ito po yung B8 na pang ayos ng gusto mong vocal or echo ng gusto mong gamitin. Ito po yung stand po ng mic. Tapos ito po yung wire ng microphone. So ito po guys. Ito po yung binili ko guys na mura lang. So sinishare ko lang po sa inyo. So, gagamitin ko po siya sa harap niya. Try ko lang po. Actually, guys, hindi pa ako masyado marunong nito kasi first time ko lang po gumamit nito. So, nakita nyo naman, guys, kabubukas ko lang. So, gagamitin natin. So, ituturo ko po sa inyo, guys. Yes. So, share ko lang po sa inyo. Ito po siya. Ito po kasi siya, naka-open na. Kasi chargeable po siya. Tapos, marami po siyang part na anong gusto nyo. Ito po, may butas po siya. 4 na USB po. 2 microphone. Ito po, 2 microphone po. Headset po siya. 2 headset, 1 microphone. Ito po, isa pong charger. Ito po isa charge. Ito po yung pang live mo. Live 2, tsaka yung music po. So, ito po siya. Ito po yung dynamic microphone. Ito po yung ginagamit sa mga nagkakaraoke po. So, ito po makikita ninyo. Yan. B8 po. Ayan po. B8 po siya. So, maganda po siyang gamitin. Ito try ko po guys. Turuan ko yung paano po mag-assemble po nito. So, dali lang po. Yes. May 3 USB po siya. Yan po, 3. Yung isa po ito, chargeable po ito. Ito po yung 2 na panlagay mo sa music at sa pag nagla-live po kayo. So, gagamitin ko po siya sa harap ninyo guys. So, ayusin mo natin ito. Yan. Ito po yung pang-stand. Yan. Pang-stand po ng microphone. Yes, ito po. Yan, hello. Sample lang to guys. Tapos ikabit natin yung handle ng microphone talaga siya. Pasok natin dito. Ayan guys, mabilis lang siya. Ano? Ayan guys, nakita nyo. Yan! So ikakabit natin ang ating microphone. Ayan, nakabit na. So, kailangan natin ng ito yung wire ng microphone, guys. Yan. Pasok na pasok yan, ha. Para maganda yung tunog. Yes. Ito naman po yung pang gusto nyong gamitin kahit saan, di ba? Hello. So, mamaya natin gagamitin, guys. So, ituturo ko sa inyo, guys, muna yung ating pagkabit ng yan. Ito. So, ito po. Lalagay po natin ito sa live. Yan po. Live. Kukunik po natin sa phone. Ito po. Kakabit po natin dito sa phone po. Ayan. Kabit po siya. Tapos, yung ating mic.
Kakabit po natin dito sa mic. So, ito na po. Naka-on na po siya. Hello? Hi guys. So, ito kasi wala nga hawak eh. Nakawin sa kabilang kamay ko. Yan. Tingnan natin guys. Kailangan natin ikabit po yung headset po. Kailangan kasi ng headset para marinig po yung sinasabi mo. Ayan. Ayan guys, maririnig nyo na ako. Ito hello, narinig nyo yun guys. Ang lakas. Ano makakantahin ko? So guys, nakakita nyo naman. Sakit sa tainga. Nai-echo kasi. So, ngayon po, nakita nyo kung paano ko ginawa. So, kayo na po bahala. Pero nakita nyo naman madali gamitin. Kahit isang kamay lang gamit ko. So, ito po yun. Kailangan po natin na may headset po para alam natin, narinig natin yung sinasabi natin. No? Kita nyo guys. So, ito po. Hindi kasi ako marunong kumanta guys, kaya pasensya na kayo. Tinry ko lang. Pipindutin ko yung clap. Pipindutin ko guys yung keys. Yung debut. So, more. Yan guys, narinig nyo naman, diba? Ayan, dapat mahina lang kasi maririnig tayo ng kapitbahay. Magalit maririnig ako sa mga mata natin sa labas. Nakakahiya guys, kaya pasensya na kayo. So ngayon, nakita niyo po kung paano ko siya gamitin at malalaman niyo rin po yun. Pag bumili po kayo nito, madali lang po. Ito po yung sa ikakabit niyo sa phone. Ito po yung microphone niyo po. Yung headset niyo, tsaka ito po yung microphone. So kailangan po tatlo po yan na ikakabitin niyo para po madali po makuha nyo. So ito po, dito po yung adjustable po. Nakita niyo naman po yun, di ba? So, ngayon naririnig niyo naman po ako na ginawa ko talaga to sa harap ninyo. Pasensya na kayo kasi hirap na hirap yung kamay ko sa paghawak ng mic. Diba? Magkumarunong sana ako kumanta. Kinantahan ko sana kayo kasi hindi ako marunong. Pasensya na guys. So, thank you for watching. Thank you po sa... Sana may natutunan po kayo sa pag-share ko kung paano ko ginawa, paano ko ginamit. So, thank you po guys. Thank you. Don't forget to subscribe my channel. This is Marcel Yancy Vlogs. Please subscribe and then don't forget to press the button. Yes. Thank you so much po sa lahat. Thank you. Bye-bye.